Kain na tayo. Morning mga kamangan. As in, kagigising ko pa lang. Kagigising pa lang. Ilang araw na kami walang kuryente. Panahon na ng mushroom ngayon. Kahapon, nakakuha kami ni nanay. Tapos sabi ni nanay, pumunta siya dito banda. May nakuha siya dyan, pero yung nag-open pa lang, yung kinuha niya. Tapos yung hindi pa naka-open, hindi niya kinuha. Tapos sabi niya sa amin, kunin na lang daw namin. Yan. Maraming mushroom dito sa amin. Malinis naman dito sa amin. Kadagtag tubo ni baka natin. Oo. Kunin niyo yung isa doon. Wait! Tigas queen! Kasi kinaanin mo lang. Ang dami dyan? Diyan lang ako. Marami yan. Hindi mo nakuha. Sana ano.